Alright mga paps, so good morning. So for today's episode, maggagata tayo ng piyo. Iwan ko sa inyo kung sa inyo anong tawag nito. So ito yung piyo sa amin. Ayun, so magluluto muna tayo ng piyo sa gata. So standby and hold on muna kayo dyan. Natin magluluto. Next, lalagyan natin ng tubig. Yun. Nagbako ako kaibigan.
So next is mamaya gata. Alright, so featured ko ulit yung mukha ng ating piyo. Yan. So comment lang kayo sa comment section kung anong tawag dito sa inyo. Sa amin ang tawag dito is piyo. So nakukuha natin to sa sapa. Ayan, kumukulo na. So lalagyan natin ng gata. Tapos pakuloy ulit. So shake ko muna. So habang hinahintay natin kumulo, cut muna tayo. Alright mga paps, ayan mga paps, so kumukulo na mga paps. So mamaya is isasalin natin siya dito sa sisidlan. Yan.
So pakuloyin lang natin ng konti. Tapos maya-maya luto na ito. So habang hinihintay, cut muna tayo. Oh. Dinan ko. Kaon mga paps! Kaon di siya kanon. Kanon mas kanding oh. Ay no. Thank you. Kangkong. Yummy. Ano di ay? Tikpan ka? Ay, no. Uy. Manguha mo sa sagya mo. Mapasok man sa nang bilatan ng lakihan mo. Nag-video eh. Huwag nyo napansinin yung mga tao na sa paligid ko ha. Sabay ko kasi silang kumakain eh. Nabot nila. Nag-video. Bastas. Yun. Junior ba lagi? Junior bakayan. Das bunggo. Kala si sampit. Uy. Kaya na sila kay friend. Ni kalit tag sampit ya. Kuanday ko na siya kanina. Hindi ka prituan na siya na. Dong, mabasa ka dong. Ayun na. Uy. Ano man na yung pagpalitan ko na kay Nay. Ito ba? Ito mo. Ini mo dong anong na matagat. Il. Di lagi magbasa-basa diha ba? Para ba kay ligo? Sarap. Kasi rin makakaon. Paon sang kanding og tangkong. Ha? Yung sumusilip mga paps, yung asawa ko, makulit. Ha? Yan o. Ay, pagtuwad. Ay, manggusok. Wala ko, asawa, ang kulit. Kaka-egg. Oh, egg. No, egg eh. Rice. Rice lang kayo. Rice. Yayay man. Mi. Hello. Kana batang way puro naman nagkaal. Dog. Ano pala? Dili na ganyan sa kabayo. Magdugod na kong kuha na. Ayo. Ayaw ba? Ay. Mahugot na ang doyan. Di niya takak-tang-tang.
Hello. Hello. Muna yung bata, si Patpot. Duwat si inahan. Hello. May kwenta amahan. Nabaw ko si Pat. Tulad ko din, makulit. Ayo, Mil. Tahan pa tani mayo, undang tahun nyo. Nausip ko. Dali, Mama. Nabisa kunsa na lang. Baba, oy! Pwede na lang Dara-dara. Wala na suod ang baba. Dagan ni ikaw ang lugaw. Medyo. Kalidagan grabe. Sige. Ano to ang kuhan niya eh? Tubig. Yan. Yan yung makulit. Ano na din? Tubig ni? Isama nyo pa yung anak kong isa, yung pangatlo. Maingay. Ayan, umiyak na. Ay, water. Water. Water drink water din, ha? Very good. Very good. Ali. Ay, kaon pa nanay. Napay soda ng kape. Wala na. Liyabo. Murag na yabo. Sa baba. Liyabo lagi gid. Murag mo. Ay murag mo sa siya. Sus. Sus, ay na maging mudag drama ni bataan. Eh? Utsok-tsok taga. Ah. Oh, tuig nga bayad. Kaan. Ay. Ano man nagtanaw ra kanila. Bakit ko ate? Kaan rin. Kaon rin. Ay, kanunas kanding dere rin. Kanding ka. Tangkong. Ay, uwi. Kanunas kanding sa rabbit. Na. Hindi. Ali ba? Ay. Ay. Biyahe Redford. Pagluan. Tapos man. Alright, see you next episode mga paps.